benepisyo para sa TV Doc? Yung pong mga miyembro na may consent, no? Consent na sila ay may limitation na patient system, ay tuloy na po sila, no? Sa pinakamalapit na pinag-accredited TV center sa kanilang lugar. Madali naman po makita, normally ay mga malalaking facility na nakalagay COTS, no? So, yun ay adult center yun. So, titiyakin lang po natin sa accredited po ng PhilHealth yung pupuntahan po ninyo na TV center. So, masama dito yung mga health unit at iba pa, service. Yes, karaniwan talaga mga health center sa mga health unit so mga ina-accredit natin for TV, no? Kasi napaka-community lang talaga sila and therefore accessible sa mga patients natin yung gamutan sa TV. Sino po yung maaaring mag-avail ng benepisyo nito? Well, maaari po na ma-avail itong outpatient, no? Digital sa treatment short course na package ng PhilHealth sa mga, kaya po na sinabi niya mo, sa mga rural health units at sa mga health centers. Alam mo, may package sa mga bansa, no? As of later to one of this year, meron na tayong accredited na 1,324 na mga TV package providers. No? So, marami na yan, no? At yan ay malapit sa atin, no? Sa mga barangay lang po natin itong mga TV package providers na ito. Ang sino po maaaring mag-avail yan, sir? No, in benefit nito, ng para po yan sa lahat ng mga miyembro ng PhilHealth o kaya sa kanilang mga qualified dependents, no? Na tinamaan po ng sakit na tuberculosis at nangangailangan po ng mga pangunahing gamot o yung first line drugs, no? Para sa tuberculosis. So, para sa kanila po ito. Yun, gusto ko nang malaman ko. Kasi po ano po yung kasama dito sa package? Kasi di ba yun nga po yung gamutan na haba? Yes, Ma'am Cathy, no? Yes,
at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa Facebook at YouTube 588 para sa detalye. Ayan ang ito. Yes. Tama, PRPWD, no? At kung sila ay unemployed, no? Sila ay hindi nagtatrabaho, ay sila po yung kasama, no? Sa atin pong sinasabit sa national government para sa unang kanilang contribution sa PhilHealth. So, ito po ang sinasabi sa batas at kayo po, kung sila ang anak sa PRPWD, kayo,
sa